programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like the lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon na itong pong aldaw na ini mga tugang Miyerkules. Anita, Petsa 23, mga tugang sa bulan kan ring on your bell. Abril 2025. If you don't come out tonight when the moon Disinibing aldaw, bago mga tugang eleksyon. Kaya karamas-kamas na. So iba na ang pighahalak. Pero di nang nakabantay sa bintana, buda mga tugang sa pinto. Nagalat kung may matuktok. So iba nakapugol pirmi sa cellphone get up, counting para magalat ng abiso pangyayari sa mga baka. in a hole Ako pa sa nalingkod, Mardela yung iba, salit sa nabirotiya. down. Iba na mo hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot. Kasabay siyempre dyan ang bulos ka mga impormasyon na Tonight when the moon naghanay sa luwa sa Bagikan Mega Force Patrol. ring and tap Napanagos po nito ang pangangalap ng mga istorya, ang aning may balang ibog sa manuaan at sinubukan mga turog sa pansitan. ring and tap. Yaon dyan sa First District, ang damuyang pag-iriba dyan si Paring Jo Marbien. Mantang siyempre, nanginot po sa tuya pong mga air team, sa tuyang Chief of Reporters, Tap on Field Commander Jimmy Nasalita. if you don't come out tonight. Yaon po sa Third District, mantang dyan po sa Daraga area, si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. Your name, Yaon man mga tugang si you'll say Karen Ala sa Kapitolyo Provincial, like the love City Hall. Yaon mga tugang si come out with me. partner Alar Mario. Siring man sa mga istorya nakakalap na dyan sa may partikan, sur na partikan Ligaspeed, sa mga barangay po dyan. On the sheet, Siyempre, mga tugang, knocking a hole Henry Daboy Mata kasabay ta. with you up there. Sa mobile, mantang paingalong una si Angel Mustasa sa Ligaspeed Port. Painabot po ning Subasco. On your wind, Napaas kang kaiinong kimalipot. Tapos magbatad. Yan po, tabi rin. O, likay-likay kita. Mga ka-seniors, good morning po tabi. O, likay-likay ta. Maabot 42 na po. Ang sa tuya po na kunyan, na hit index, digdi po sa Albay, no? Okay, mantang yauman mga tugang sa technical side, si Chief Ramir Tanay. Bantang yaon man si Jerome Nico Martinez nakapila. counting sheep. Ow. In a hole naghalat si si Jenny at saka si Sarah dyan sa newsroom. on your bell. On your Wala wang marumduman kami ni Jerome if you pag siya nasa kamurawayan. Ay Diyos ko, marami nakapila at nakabilad na. knocking Yan, tsaga sana ring manggad manggayan, no? Manggad manggayan.
Yan na may distribution kan sa, ano, sa ayuda para sa kapusang kita program, yung AKAP ng DSWD. Kaya, nagkupon yan sa 5,000. Depende sa kunyan eh. Sa assessment, may nakakakuha ng 10,000, may 5,000, igwa ng 3,000. Depende sa assessment sa imo. Basta, ang kwalifikado po dyan, so, nag-receive ng sweldo below, masababa, mga tugang sa umiiral o existing na ano yan, minimum wage. Yan, para po yan naman sa mga kapusang kita program. Okay? O bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, ay so, deliverer na ako pa. Yan po sa deliverer. May, ano, akala ko, ano eh, ito parang, ay, sus Mario, si pare. Yan, nalibong sana. Yan. May pigiinggan yung unyan mga tugang kang, ano ni, kang BFAR. Ang mga kababayan ta na mag-venture mga tugang sa hito o farming, chief game, tangani na makadagdag mga tugang sa satuyang pong income. Pagkatapos ito pong ano yan, makadagdag man duman sa pigaapod mga tugang na kakulangan ta sa pagkakan. Naramdaman ko kay ito pong na-interview to duman sa programa ni Father Momoy sa boses nga palibutan si RD Ariel Pio Quinto. Nabanggit niya yan eh. Napigubuso ninda ang hito farming dahil saruinin mo yan sa pwedeng maging source of protein at saka pwedeng maging pagkain mga tugang para po sa ano yan, mga kababayan ta. So may mga amigo kita na talagang nagpupush kay ni, nag-advocate kay ni. Yung amigo ko na nagturo sa muya ni Padre Momoy, manungod po sa farm ning vertical farming kang crabs. Mayroon siyang mga nabugtaka na nga ni kay ni mga tugang na manungod po sa pagpadakula ning hito. Darakula pala nini. Minaabot mga tugang hanggang mga 30 kilos. Although nagdi sa Albay, bihira pan mga nagkakaong kayo ni, pero sa Kamsur area, at saka duman sa Cam Norte, kadakol na, nga na nagkakaong po kaya na hito. Kulang sa dugi, di ba? Kulang sa dugi. Ang sabi mga tugang, ang BFAR, padagos ang promosyon ninda kaya na hito, yung catfish farming, bilang alternatibo na livelihood para po sa mga hog racer sa Bicol region. Tama mo ng mahal-mahal ko niya ng malampage, tapos yung malang rig, di ba? Tapos mga nabiktima, mga tugang kan African Swine Fever o ASF, di ba? Pag sa sarang lugar may nag-positive, 500 meters radius, mga tugang, sa palibot kaya na may farm na nagkaigoning positibo dyan, gabo siyang gadan. I-subject for culling, di ba? Pag nag-positibo, di ba? So, walang nakakaligtas, sayang. So, ang sabi mga tugang kang BFAR, particular ni, ni RD Pio Quinto ka ito, na ang potential mga tugang, kaining hito farming, halangkaw, lalo na mga tugang sa tuyang probinsya Kanalbay, Kamsur, Cam Norte, Catanduanes, Sorsogon, and Masbate. Kaya, padagos ang sa inda po na pag-inganyo na makipaghilingan sa sendang mga technician o sa sendang opisina para maturuan mga tugang kang tama. Ayan po kaya yung pinaka-importante, may kaaraman kita, bakit ang sa arog-arog sana. May mga dapat kitang intindihon, mga tugang sa pagbuhay-buhay kan sira. Pag napasinala ka, maralataw na sana iyan mga tugang, nabutod niya sa sira. Gano'n naman. Nabutod niya. Di ba? Minaralataw na sana. So, pati sa pagkapakaon, dapat aram ta. Kung ano man nalaogan ta, dapat aram ta. Kaya, very important yan po na seminar o kaya po na pagtataon ng leksyon, mga tugang o pagtuturo kang mga kababayan ta. Tangani,
mga tugang na ano yan, makaukod kita nin tama. As in, di masayang susuyang kapagalan, di masayang su investment ta. Tangon yung pati, di mo naman kayo po na mag-fish pan na magkalot ka, dahil na eh. Maski sa barilis, pwede. Yeah. And maski naman sa mga itong mga plastic baga, nag-rotarpaulin, yung pwede. Mayroon na po ng mga models kaya na pinagigibo na dyan sa nasa, maski sa laog kararong nindo pwede. Dyan sa, ano yan, sa lanay, o sa kusina, sa likod, may atop-atop, pwede. May sa bukas na open area, pwede. Kadakol po ng mga pwedeng paagita. Yan ang pwedeng makasalbar sa tuya sa sobrang pagparamahal kan sira budak kang karni. Magsadiri kita, mga tugang kang pagkaunta. Same with, we are advocating for mag-farming kita, back to basics kita. Balik kita sa pagtanom kan sa tuyang mga pagkakan para masiguro na ang pagkakaunta, mga tugang, presko, pagkakaunta healthy, and dahil yung mga halong chemical because tayo mismo ang nagpatubo kayan, aram ta ko anong pigamita. Di ba? As compared kang binakalta na data aram ko ano pong ginaramit dyan sa pagpadakula kayan, lalong na nauso ito pong mass production, dakol ang mga na-involved duman sa mass production na minagamit po ng bagong teknolohiya na bibago ang karakter kan lambang pananom pati na kan mga hayop. Kiko ay yung mga pinaka-the best ngayon na magdakula, pinaka-the best ngayang magtalubo, po si gibuan ng paagi sa laboratorio, hanggang yun na po yan, tatawang ka ng pisog. Tatawang ka na ng banhi, tatawang ka na ng similya, iyan na yan ang padarakulaon mo. Pero dahil mo yung pwedeng i-replant, you have to buy another, pag tapos na ang harvest season, mabakal ka naman duman sa inda. Iyan na yan ganyan, yung genetically modified organisms na in such a way, dahil nga ni nabago yung dalagan, yung routine, medyo may problema kita sa buhay. Yun na yan, so resulta na killing us softly, minsan instant ngaya ang pagkain, instant man ang kagadanon, instant man ang helang. Kaya po naman sa mga kababayan try to reach out dyan po sa B-Farm. May mga libre man sana dyan na pigkupanao, mga tugang na mga similya. Aram kung ining sa hito, libre. Pero yung sa tilapia, aram ko libre na pigkupanao. May kinakailangan lang yung sagutan duman sa sendang sorbet. So, minsan di dalaw po, bibisita po yan kung sendo ikakaag. And then ining mga kababayan na nag-urig, na dain ang ngunya nag-urig. So mga tangkal ninda, o pwede po i-convert po nindo na ano yan, na lamuyang gihito. Di ba? Pwede yan. Tangani po na dahil masayang. At ngunyan pati, ka maususuisip, nagparamahal na sa pati biik, yung litson mahalo na. Di ba? And then sinyo niya, mahal kang karne. Yung bagang paniluwas na impormasyon kang agad DA sa sendang monitoring. Naglangkaw ng 20 pesos mga tugang ang karning urig sa Albay. Mahal na, nagbubukudan-budan sira. So yung alternatibo is para dahil masyadong magasgasan yung bulsa mo, dyan sa imo pong pangaipo sa oral sa pagkaon, pwede kang magatama ng sadiri mong pagkaon. Sira, pwede. Di ba? Nakaka-therapeutic pa yan, nakakaaliw. Di ba? Nakakaaliw, nakakagigil, masaya na may alaga kang isda. And magsibaga sa mga purupong suy, mga isda talaga nindang parang symbolical na nakakapagbigyan ng buhay. At kapag nagiling-hiling kang na naglalangoy-langoy, na iba man talagang aura mo, malilibang ka. Di ba? Mawawasan yung inyong mga presyo na dinadala. Di ba? Pagkatapos, pwede mong gawing negosyo pag sobra na sa pamilya mo. O pwede mong ipanao sa kapitbahay mo. Tanganing day pag-interesa na banwito niya na day mo aram. Kaya matabi, hito naman mo niyan ang pinagbubusol kang BIFAR para ma-arrest o mabawasan yung epekto na maraot mga tugang kay ito pong ASF. Okay, so yan po tabi, mga kababayan, ang first information niya to. Ngunyan po na pagkaaldaw dapat po talaga naarog na ka na mangyari. At sa ngunyan talagang, lalo na kung itong mga sira na nasa dagat, talagang mahal po yan. Primero, harayo ng pigkakwaan. Diba? They have to travel mga tugang kung pirang kilometro
risking their lives dyan sa Darakulang Balod, minsan sa maraot na panahon, magamit ng gasolina. Tama ko naman sa ordinaryong sibid-sibid nyo niya na pigagamit, kundi mga motora na. Minsan nga, nakakarabot pa sa luwas kang Pilipinas, magbanwit sa na, magdakop sa ng sira. Yeah. Tahalawig ng maray ang pigkakurahan. So mga digdi sa mga gilid, mga tugang urubos na. Primero, dahil sa polusyon, tapos na overfish. Tayang bagaan sila, dahil tamang pigtatanom sa dagat. Di mahal talaga, mahal. Yeah? Mahal talaga. Malayo ang kinagkukunan na. Nagbabiyahe ng harayo. Di natural. Magamit ng crudo. Nagkaparlang ko ang crudo. Nagkaparlang ko ang gasolina. Natural, mga tugang. Itong pigapon niya ng transportation na ng lingkos. May problema tayo dyan. Di ba? Yan. So, ang pinakang dawis nga kaya na solution is mag-produce kaning sarili natin pagkain. Kung ang gobyerno, igwaman sa na ng pigtuturo. Igwaman sa ng mga tugang na mga paagi para magyan-gyanan kamo. Matawang kamo nin informasyon, nin kaaraman, tapos tawang kamo mga to ng starter kit, kumbaga pang paano magpuon kayan, ay di, aprovechan ta. Mga tugang, who knows, pagdating ng araw, baka kayo ay maging hito magnet sa Bicol. Hindi naman masarap, hindi naman masamang mangarap, di ba? Di ba masamang mangarap, di ba? Okay, so, yun po yan, tabi, sa mga ka-farmers ta. Ayan. Dahil mong kay puwan ang unya na magatama kakisira, mag-fish pan kanin, Darakulao na lote kay puwan. Dahil naman po, tabi. Dahil naman, napatunayan niyan, mga tugang sa sawang mga pinagigibo na mga advokasya na bago sa nang magtaram, kundi talagang piggibo mi. Piggibo mi. And saro yan sa lesson na nahiling mi during the COVID-19 na na-discover mo ni Father Mumoy na pwede palang mag-alaga ng crabs sa likod ng bahay mo o sa loob ng bahay mo na nakakabinet. Naka-apartment ang crabs at hindi sa madamo o hindi sa maputik na lugar o bako sa madugi, di ba? Di ka madulugian, malinig na marayan sa imong crabs. Pwede pala yun di, napatunayan na pwede nga talaga at saka very enterprising. Yeah? Uni naman kita din sa hito naman. Tama-tama yung mga bakante kita duman na mga tangkal ka ng urig na dahil na pinagagamit, masupog mong baga. Nagkaparadakon lang mga pagtaraning. Pagkatapos kung ang sa imo pang urig bako itong so babuyang walang amoy, abay nakakaistorbo naman. Taday mo pwedeng kudalon mga tugang ang parong. Di ba? Pwede magkudal ka ng alangkaw pero naparong mong giraray. Di ba? Kung meron naman yan, pa yung mga pagi na po, yung mga bago ng sistema kung paano na makontrol mo yan. Pero pigbabawal po yan sa mga residential areas. No? Okay? Ini, nahito, wala itong amoy. Di ba? Walang amoy yan. Di ba? Kailangan lang sundin natin yung mga kinakaipuhan na mga bagay para po maging areglado. Ano daw si Sir Alvin kung ano yan? Available mga tugang adi. Pagbalik tagadok, alas 11, baka news break. Balon to si Sir Alvin kung available ba nga tugang na makauron. Manong po dyan sa hito para mas madagdagan ang kaaramanta. Pero pwede pa gano'n, no? Pwede pa. Testingin natin. Baka makahugot tayo ng kaunting oras kay Sir Alvin kundi siya masyadong busy ngayon na umaga. Yan. Tingnan natin, Sir Alvin Bandola, mga tugang, ang samuyang ka-friend, may kinaraman po dyan sa sa aqua culture. Ayan. Maka nagdadrive ni. Una sa farm, mga tugang, nagang-ring lang po tabi ang telepono. Di bali, kung dito maghuhugot mo yan, mga tugang, i-try natin mamaya pagbalik tadi. Tangani po na makakuha kita ng dagdag na kaaraman manong dyan sa hito. Magayon, impression ka mga naturuan niya na. Asin nagbalo na magpadakula ka yan sa senda pong mga farm. Asin maging sa senda mga backyard. Ayan, ngani na madagdagan so income. Okay? And then malibang-libang. Magayon ako niyan. Yan. May busy ka rin Sir Alvin. Maya-maya ho, tingnan natin kung makahugot kita ng iba pang mga impormasyon dyan po sa iya. Yo. Hello kay Sir King Rinaldo. Good morning po tabi sa kabagantabay po dyan sa mga kababayan ta. Ang mga nagantabay sa DCGB News Online Facebook page. And good morning kay Sir Jeff Santos. Diyan po mga tugang sa sa Queensland, Australia.
Good morning, Tabi, sa family, pati kay mama mo. Yan. Sabi ni Alvin Oy, masarap ang hito, Sir Mar, lalo na ang luto, may black beans. Prituhin muna ang hito, tapos igisa sa bawang, sibuyas, kamatis na may mantika. Ha? Ha? May mantika ngaya. Laftan, yung mo yan, ha? Lagyan ng tubig, gumiwa ng siling malalaki, lagyan ng black beans or tausi, tapos ilagay ng pritong hito, siram sa nakayang papamar. Hindi ko man binagdan mo na ko ng recipe. Sa bahay ka, nakasign po ako ng Cam Norte and Cam Sur sa Naga when I was a station manager sa TV5. Ayan, nakakakaon kami kan. Lalong-lalo na duman sa may San Francisco Church. Di ba? Ayun, may kakaanan duman na kaunan kang gabus na klase ning rasa mga tugang. Gabus na klase, all walks of life duman nakakaan sa gilid yan. Hindi kong naon pa itungon yan. San Francisco Church sa Naga City. Marami yan. Iba-ibang klase. May ginataan, may pesang, hito, iguaning itong prinitos, di ba? Iguaning tinausihan, kadakul, pwede. Ngunang pigibon na ang pispili. Malaman eh. Di ba? Okay, sige po Tabi, mga tugang, standby lang kamo dyan. Babalik kami sa iba pa dyan mga istorya. And mind you, 19 days bago po mga tugang mag-eleksyon, inaktibar na kan COMELEC yung precinct finder. Ha? I-try nindo, dumang kamo sa, ano yan, sa website kang COMELEC, ha? Igo dyan na link, o pwede nung i-scan yung QR code, daning makadiretso ka mo duman sa link. Binalo ko na, natesting ko na, active pa pala na ko. Alam ko na kung ngayon ang presinto ko, tsaka sign ako na ano yan, sign akong eskwelahan maboto sa Santo Domingo. Ayan, madali ko mahanap, no? Wala nga 5 minutes. Lalabas na kung nain ka, kung active ka pa, status ko sa imo pong registration. Yo, alright, we'll be back. Standby lang. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Show, mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Instanalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ay sa partner outlets. Instanalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2020. In Gin to Win! Ginstanalo sa One Hinebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FD 017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kayo
po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Syudad kan Legazpi, si Konsi J. Pili ang magserbi. Konsi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Konsi J. Pili, handang magserbi. Kung si JP Lee handang magserbi. Kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro kang Department of Education na sa indang matatauan ng proteksyon ng interes asin derechos ka mga paratukdo na maserbi sa May 12 national asin local elections. Sigun kay DepEd Secretary Sani Angara, importante na matauan ng bilog na suporta ang mga paratukdo na maserbi sa eleksyon. Igwa naman na pigtagama ang DepEd na Election Task Force o ETF na iyo ang mataon ng real-time monitoring, assistance asin pagresponde sa panahon kang eleksyon. Magiging fully operational ang DepEd Election Command Center poon Mayo 11 sa Cod 13 kung saan ang headquarters makukuha sa syudad kang Makati. Kaibahan kang DepEd sa ETF Operation Center ang Commission on Elections, Public Attorney's Office asin nagkapirang mga law enforcement agencies. Yan na pang alas 11 bareta halik sa Newsbase. Ini po si Jenny Bayaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod o paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets.
Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, push me yan, bro. Friends, pray until something happens. Yan, push me yan, bro. Push me yan, te. Bueno, mga dugan, galit na maganda sa mga istorya. Second pang riba ng tamang misis. Rekas ang taon na naman. Sarap-sarapan ng mga premyohan. Yan, mga kababayan natin, nasa linya na po si Sir Alvin Pandola at konsultahin natin manungod po sa Hito Farming. Hello, Sir Alvin. Good morning. Yes, Sir Mar. Good morning, Sir Mar. Yan, maray na lang, nadakop ta kanon yan, taga-rubis yung kang marami. Yun. Medyo man dahil katapos lang ng holiday na kabakasyon mga medyo para mga tango yun, para relax. Yes, apa. Okay, ano kaya ka, nita, dako lang mga nagkaka-interest kang nagharap at manang ko dyan sa Hito Farming. Tabata, yung mga parang ang pigbubusol mo niyan, pigadbukar kang BFAR bilang garo ngaya pansalida duman sa mga nagkarapit karang kan ASF baga. Alternative livelihood. Now, anong potential managad ka ni Sir Alvin bilang aquaculturist? Ano ang Ano ang bintay ka ni digdi sa to sa probinsya kan Albay, sa Bicol region kaning Hito Farming? Para sa bilang ako sa mga nagbe-breed kan and nagpa-farm, nahiling ko na hanggang sa not only in Albay, sa Bicol region kasi parang sa tuya kaya medyo introductory introductory, unlike sa northern di ba, Luzon, Isabela, talagang famous yan, mahiling mga hito, nasa wet market yan. Pero sa tuya sa Albay, bibihira lang kasi ang niyan. In fact, wala kang mahanap na hito sa wet market, di ba? So mayroon lang kaya yung mga special private practitioner na nagbebenta niyan, pwede mo siyang breed sa farm, pwedeng indoor, sarong, pwedeng sa outdoor lang. Then, ang potential, lalo na pag may proper timing ka, pag farm, usually, ang harvesting kan dapat itapat mo lang sa Holy Week, ganyan, or December, para mas halangkaw yung marketability. Naman, dahil number one, yung Sir Mar, di ba, yung supply. Yes. So, kulang pa yung supply sa Bicol, nasa Albay, kaya mas magaling ni culture ta, para yung competition date pa lang, di ba? Saka, yan, aram tanang hito, masira mo na yan, napaka-saron sa mga favorite delicacy kang mga, di ba? Kang mga sa to yung mga mahilig magtagay-tagay. Yun po. Yan, kulang ang dugi. Yan, di ba? Kulang ang dugi malaman. Okay, Saka yung Hito Farming, siya bukod niya sa malaman siya, hindi siya masyadong dipis alagaan, kumpara sa ibang species, dahil tawag mo lang siya kay sapat na pagkaon, feeding, tawag mo lang kay maray na tubig, so madakula yan, di ba? Saka ang volume of water na requirement niya, kung arog kang sa mga ibang klase sa hito, mas gusto daw, pero ang klase per square meter, lagay mo kayo mga 300 to 350, basta maray ang aeration mo, so madala ko, may hanggang hito na so, yan, parang durukot-durukot magamas. Favorable sa inyo. Normally, initially, mga estimated na pinakang baba ngayon na pwede mong maging kapital dyan, tabi Sir Alvin. Pero iabot?
depende, no? Kung sa fish pang ka maglalag, medyo talagang makantidad yan, ano? Pero sa mga Backyard. startup beginner, sa backyard farming, let's say kaya mo lang dyan is pwedeng sa backyard, magano ka lang na fish na sa earthen pan, pwede yan. Or kung sa muya, gamit mesh concrete. So, siguro magastos ka lang yung mga more or less mga 20 to 30K, ganyan. Para lang yan sa, sa tangke, sa mga aeration support. Kasabay naman siguro mga feeds kasi man masyadong problemang feeds since kahit carnivorous ang tingnan. So, mga itlog kita dyan. So, depende lang sa nakula kang propose mo, tangke. So, pero bilang startup siguro para sa kuya mga 20 to 30K, makaano ka na yan, maka-proceed ka na to operate one cycle of ito farming. Yan. Ang saro sa mga nagiging hapon sa tuya, saan nga kita pwede magkakuha kisimilya kaan? Actually, yan yung sarong concern, no? Kaya siguro yung BIPAR, talagang tikupokusan dahil ako, usually nagkukuha ko from Laguna, from outside the Bicol, no? Pero may mga certain naman digi sa tuya, like sa nag-ano ng mga nag-hatchery, in fact, sa Bicol University sa Tabaco, may mga student dyan na nag-ano na kayo, nag-try na mag-breed. And pwede naman magano dyan, pwede ka magkuha. And yung mga private sa submarine, Kamsur, Nabwa, so yung pinaka-main source mas dakol Sir Mar sa Kamsur na kaya Yes, nag-breed kaya kung sa Dubai. So madali, kung ibig sabihin, madali na lang paghanap dahil ako namang itang nagpa-participate po for hito breeding. Aba, halimbawa magkakaigwa, gusto mong mag-farming ng hito, ano ang pinaka-first na dapat nagibon tabi, Sir Alvin? Ayun po, siyempre, number one sa inot na gibon, hilingon mo pitaka. Joke lang. Kung kaya, kung kaya. Number one siguro yung selection, to ano bang plano mo. May iba kasi nag-breed, Sir Mar, aram ba si Doc Eman Esteponan to sa BSB? So nag-breed siya ng hito, nasa loob na lang, nasa second floor na lang kangarong, ang gamit niya duman is parang steel matting tapos trapal. So sa pinaka-magayon na magayon dahil indoor na siya. So yung budget na, yan pwede mag-consider kung gusto mo ba na gaya ka nahihirapan pag uli mo sa trabaho, nahiling mo yung mo, so pwede maarog lang gayan. So, yun yung consider mo kung saan mo ilalagay yung sa tamang site. So, kung sakaling backyard, yan focusan mo. Then, number 2, ano ba yung target target harvesting timing, di ba? So, dapat ganito Sir Mar, let's say ako, ma-stack ako kang hito ko, itapat ko yan ang harvest ko dapat within December na. So, may go kita 5 to 6 month na allocation bago ma-harvest yung hito into marketable sizes. 5 to 6 months? Mga 5 to 6 months. Ayan, 5 to 6 months. Ano yan? Tama itong daog ko na naabot dahil sa mga 30 kilos? Ang rin. Ayan na hito? Ay, dadakulan Sir Mar, ang hito. Kung ibuhay mo sa wild, madakulan daw sa rong metro. So, our marketable sizes, nakamagayong is at least 3 to 4 pieces a kilo. Kaya lang yun ang target mo. So, kasi for plating, di ba? So, dapat kaya sa muya bilang aquaculture specialist, tigano mo yan na dapat itayin mo kasi sayang man na may supply ka kahito, ababa yung demand, di ba? So, ababa yung demand, dahil yung okasyon, dahil ganyan, kaya mas maray na itapat mo sa gaya. Alam ang presyo kanta, ako na bakasyonista baga, ako nag-barakal, ako na kaya lapit naman ka na. So, meaning, sa hito farming, pwedeng twice a year kapag mag-harvest niyan. Pwedeng Holy Week in December. So, yan pa yung then other siguro, na-consider mo, dapat tatawa ka man, so tingapod na pag tamang hito, by means kung dapat marama mo tamang water quality parameters. Dakol man yan so maharama mo yan through certain courses, or pwede mag-apot-apot naman sa muya na medyo nakaano kayo. Dahil yun yung yun yung pinaka-puso kang operation mo. Dapat aram mo din kung paano yung sistema. Kung ano manage yung hito. Yan. Tanganin na day masayang su investment sa pag-alad mo. Yes. So sa ganyan, bilang sa let's say, kunwari nagbutas ka dyan yung mga 20 o 30 mil, so siguro mga first crop mo pwedeng maka-break even ka pa lang dahil ka pang income, pero succeeding mo dahil meron ka ng fixed asset, may mga tangki ka na meron, siguro in 1 year yan mahiling mo ang return of investment, kaya yung payback baka in a year break even yan, so puro ka na lang net profit. Ayun. So yan ang magayon na so tigano mo yan, tigpupus magayon sa mga mga network, may
sana magdakol yan sa ano no sa Albay, particularly sa Bicol. Yung mga na rin, Sir Alvin, imbitaran na ka duman sa highball ko ta. So mga dati ko bagang mga tangkal duman, i-convert ko ito. Yes. Sayang man ka ito, dahil naman nagagamit to, dahil naman ako naguring. Pwede na itong magamit na fish Yun pen. ang nahiling ko na yung dakol na akong mga na-consult kayo na di ko convert nila sa mga piggery, baga mga tangke into ganyan, mga hito farming, minsan tilapia or hito. Ang iba naman kaya sa hito, pwede ba sa babungan sir, masabi ko, di ba, yung huron na pwede mong integrate. Yes. Integrated farming, so pwede ka maglalit sa ibabaw, hito sa irarom, di ba? So, na klase nga kasi pag nag-arap sa certain araw kayo ng mga nag-farming na hito, di ka mga kontento na hito na lang. Kasi makikibang idea na pwede yung i-integrate. Yes. Yeah, so yun. Opo. Okay. Sir Alvin, salamatan po tabi. Sige. Sir Mar? Mga na rin, irilingan naman kita doon mga ginapadre. Thank you, Sir Al. Garo sa Sabado may pagtiripan doon sa kooperatiba. Baka malugaran ka, baka korkos doon, baka roistorya naman kita. Malalagot po, Sir Ayo, Mar. tabi. Thank you po, Sir Mar. Thank you, Sir Alvin. Maraming salamat. Ayan, mga tugang, ito ay pong barkada. Ang tatuya pong the best na amigo, aqua culture specialist, mga tugang, pagali niya duman sa pinakadakulang fish pond sa Saudi Arabia. Naguli sa digdi takang COVID, yan na po, nagpuna po siya kaya ng mga venture niya, yung crabs, indoor crab fattening, indoor crab farming, pagkatapos yan sa hito naman, at saka marami pang iba, pati mga tilapia. Yan, just consult niya po siya dyan sa tabako, okay, kaya para po matawang ka mo ng mekanikong giya. So yan po, initially yan muna, para magkaigo ka mo ng ideya, ano ba itong crab farming, pwede ba to sa atin? Yung hito farming, pwede ba ito sa atin? Pwede pala, alright. Bueno, Chef Gino Salita, asamuyang agriculturist. License agriculturist ito. Si Gino Salita, Chef Jim, good morning. Yes, salamat Director Mar. Maray na aga sa mga parantabay sa araw kay ning init kan panahon. Dapat talaga alternatibo sa paguma. Correct. Yung baga. Kung nagawa ka kay-source kito, bigyo na. Yun ang pinaka-the best. Basta igwa ka lamang dyan may makuha ng barang kipambangot. Grabe na ang baba pa makalon mo niya. Yung baga. Saka, ang pinaka-importante dyan, yung kakaunan mo, sigurado mong ligtas na, ikaw mismo nagpadakula. Correct. Yan. Okay. Anyway, tabi, Director Mar, sa mga dagdag yatong bareta sa satuyang pag-follow up duman sa barangay Burabod sa Libon, kung matatandaan inibaga sumay nagrasay na bulod na may mga harong na nagkatarabunan na kung sa indeklarado na ito na hazard na lugar, delikado na, yun na nga nito, guminaba na nga ni so bulod. Ang problema, so mga na-identified na mga residentes, lalo na sa mga harapat irilokar na, rekomendado na kan mga ahensya kan gobyerno na dapat question tabi Director Mar sa follow-up niya to, pakipaghuro niya to kay Kapitan Erwin Perez. Nagbaralik man giraray na duman siya may nagrasay na bulod. Bumalik giraray. Ano yan? Baka may, una ko, proseso na so, ngaya may mapaglilipatan sindang mga lugar. Wala man. Dahil pang nangyari. Wala man nangyari. Na-interview ko ba kato si Richard Gordon kan Red Cross. Nagasugurar na matao ngaya kami matawan sila ngaya kami kan mga listahan. Tapos mapadala ngaya kami kan mga materyales. Napot ko si Kapitan Uraman. So, provincial government, dahil pa, no? Wara, manta eleksyon banda. Tapos, igwa lang garo naman na so duwa na may sadiring lote, garo yun lang ang na-aprobaran sa duwa. Nalabing sang gatos bagay ito. Correct. Ngunyan, may mga harani duman sa bulod na guminta. So iba nagkatarabunan na dahil na ito makakaykay. Ngunyan, so iba nakiturutugdok. Dito, yaon manggiraray sa danger zone. Ngunyan, okay, wala mang problema ngunyan, tataginit. Yan.
pag nagtiguran, di saka naman sila dyan mahali. Yung bagay, yung bagay kaya pagrasay, minsan dahil talus ng maray sudaga. O minsan guminabat sudaga, kaya kamarasay. Minsan araw kaya na nalus ang daga, pwedeng rumasay man. No. Ang punto digdikutan na, so, katubaga, may mga proposal na gururon, may relocation site ngayon, wara man. Pero ang naging problema dyan sa Libon, so babalyuhan na lote, Babalyuhan na lote, tatsayin man nga ni Hakman. Yan ang talaga ang naging problema dyan. Siguro baka pwedeng itaid na sana sa ibang komunidad. Mga may kapamilya na nasa ibang lugar, pamilya ba ya, kung may bakanting lugar, dumana sinda, pinag-adaptar. Iyo Ano daw kung ba? may kwarta ka, kung makwarta ka, maghanap kang mababakal na lote na paguna mo safe. Masadira ka. Masadiri ka na sana. Dahi man kasiguruhan. Iyo. Kung pagparahalat ka kan mga promesa kan gobyerno, kan sa panahon na kasagsagan, may mga promesa na naguro. Ang aram ko ba kang inod da, 2018 rin na komendar ng kan MGB na umarali na. Iyo. Naghanap man da so lokal na gobyerno, may nakuaman na lote, pero kang ipinairarom sa examinasyon, dahil pwede. Dahil pwede. Yun ang problema. Kaya nag-stay sinda naman sa kigasang relocation site. Questionaro ka ning init kan panahon na init. Tagalan mo ana sobrang init. Magadan ka dyan. Jesus man. Manap para so iba nagbaralik na sana duman sa isa although delikado pero ngonya na panahon da bastang daing oran daing kay problema. Maray na marao talaga ng eleksyon na ini. May mga nagkaparaburan, igwa nga ng mga nagkaarapuan, arugaan na so immediatamente ko takay puwan so sa indang safety, di ba? Pero ang good news duman ta mga haka-haka ba kay ito na yung kausang ikang pagrasay so illegal mining. Wala na talaga. Wala na. Hindi na nag-break lang. Rule out na ito. Wala na ito. Punas na ito. Tinakluba na patigaro. Tinakluba na. So, pagka-eleksyon, kung sisay mga masunod na leader kan probinsya, kan banwa, iyon, ani pwedeng ikonta na ilatag na mga kung paano matatauan in solusyon o may mahahali duman sa peligrosong lugar ang mga residentes. Taday man mabasulan mga residentes na magbaralik, maski sisay man gayud. Mabalik, tadumanan ko konbinyensya mo. Iyo baga. Di bali nga duro delikado di. Kunya na sana. Pag magura naman nga malayo ng panahon, sa Duraga. Dulag naman. Diskanso. Yan. Diskanso. Jesus Mario si pa di. Bagal. Mahirap maging mahirap. Pero kung makwarta ka, dahil kaya nga problema ta. Hanap mo kita duman mapasaya, hanap ka kung sa'yo na lugar, bayadan mo. Roger. Kung makwarta ka. Yan ang dapat na adalan kimaray kan MDRRMO dyan. Kan lokal na gobyerno kung saan talaga pwede na. Pero mas kigura anong adal di ba? Mas ako sa pagiling ko kabisada ko ang terrain kan Libon tabi Director Mar. Pero naman di din maray safe na lugar. Ang puro para sa kapag nagtiguran na baha. Baha naman ang kalaban mo. Kaya nga ni day nakakakuhanin tamang relocation site makakuha ka man, padampingan mo lang kao. O di din grabing gasto. Iyo not unless na i-implement nila sa pigigiro sa Japan na naglalataw. Na nakatribuerdig kung natatarog na kayo ng sitwasyon kan Libon, itong sulik ba to? So, programang Bicol River Basin na Dakulawon Baga Dam budget, dahil manipikto. Pipakalot na baga ito ni Presidente BBM? Wala man baga. Dahil man pwedeng pag-resturahan mo yan, eleksyon. Iyo. Dahil tamanaram na kung sa mga masunod, mapagururunan pa yan. Iyo. Mapagururunan naman yan. Sa 2028. Yan, may restoryahan na naman yan. Siguro naman, kung may mangyari naman na maraot. Kung iguan na naman, si Ribot naman pa, may rating digdi, emergency meeting digdi, kung ano. Tapos, pag mag-implementer na, nagalat sa tao, man-iliw. Di, kung nadawag ba na programa, mag-national o mag-local, di, ba nang ganun giribon dyan sa Bato Lake? Wala man baga. Nawarang bigla? Ano madangag mo niya mga nagakarampanya? Magasirbi. Ang ganyan, so, makakalikasan, makadiyos, makatao.
Naman sa na yan. Ano, makatao. Pero taktong solusyon, ura man. Irak man kan mga Ipagpanagyo ka na epekto. sa kaligtasan kan mga nyaon po dyan sana magkaigutulos ko mo ning, ning lugar na pwedeng malipatan. Si Kapitan mismo, so arong niya, iyon sa ibong kan tinampo. So daga, nasa ibong kan tinampo. Dit na sana, tumbok na sa arong niya. Dahil naman nagbalik si Kapitan. Naka-queue na pala. Oo. Naka-queue na. Si Kapitan mismo, apektado. Relocatis man pala si Kapitan. Biktima. Sus, Mariusi pa di. Batan harong ni Kapitan, so mga antik pan materialis ka na raw. Sayang adi. Sayang. Yan, tabi Sige, Director okay. Maran sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you very much, Jeff Jim. Yan, palap natin sa mga susunod na araw, ha. Ay, teka, kung ano nangyari doon sa programa kang provincial government. Nagbalik na si Governor Lagman. Ano na daw ang nangyari dyan, rin? Ayan, di ba? During the time na nag-asumir bilang acting governor si Vice Governor Glenda Ong Bungao, saro yan sa mga naging tema sa programa, di ba? Na talagang hanapan ng lugar na malilipatan, may kwarta man na pwedeng magamit. No? Kaya lang during the process, yung po naging problema yung na-identify na pwedeng balyuhan, di pwede. Binabaha, tapos delikado. Yeah. Igwa man yung mga may lote na nag-offer na digdiyan na ngaya, tawan sa mga materialis, garo bukas na nag-qualify. So iba the rest, garo dai. No? And I don't know kung nagpadago sa patrabaho kay itong sudua. Yan po ang dapat ng aramon tapa. Pero ang marauton dyan na sa mga nag-rally na duman sa lugar na nasa delantera po ng peligro, nagbaralik. Nagbalik duman sa lugar na delikado. Sus Mariusi, pero yan ang medyo problematic na maray dyan po sa Libon. Wala na raw ibang malilipatan, mga lugar na pwedeng masingkot-sunod ng safe naman. Di ba? Di paano yan, mga tugang, dyan na matitesting ang tibay kan mga planners environmental planners, kan mga disaster officials how to make our people safe, mga tugang dyan po sa natural man-made calamities, yan na po tabi ang mga dapat na atong hilingon. Yo, alright. Duman sa mga kababayan mga tugang, o nag-arabutan na sa mga ACM, automated counting machines, mga tugang dito po sa probinsya. 1,818 na automated counting machines para po sa 2025 national and local elections. Yan po tabi. Ang sabi, pilalao manangon niya na simana, makukumpleto ang delivery kan ACMs para sa 1,326 na clustered precincts sa probinsya. Marami pa lang. Clustered precincts natin is 1,326, no? And ang sabi, i-distribute rin mga tugang sa mga syudad at sa munisipyo next week, no? So, may mga nakabantay ng mga pulis as in para masiguro na ligtas sa mga ACMs as in iba pang election paraphernalia. And ang sabi mga tugang ni Provincial Election Supervisor Attorney Aurea Bobunaw, na for transparency mga tugang sa Gabos silyado hali duman sa Santa Rosa pasiring digdi sa hub sa Legazpi under police escort hanggang sa ngunyan may nakabantay na 4 na PNP for 24 hours. Yan. And ang sabi man, mga tugang, sa May 5, sabi ni Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Baleza, on May 5, yan po yung final testing and sealing kan mga ACMs para may filing sa publiko na naggagana ang mga makina na gagamiton mga tugang sa eleksyon. Gustong ipailing, sabi ni Director Baleza, gusto nila na ipailing sa publiko ng mga makina naggagana, nagaandar. Na ang mga makina, mga tugang, dainin mga pigbabana-bana na loaded nga ng ano na bagay. And it is functioning and prepared para po sa eleksyon. No? Sabi po yan ni
Director Baleza. And duman po mga tugang sa mga kababayan ta, yaon po yan digdi mga tugang na sa Legazpi City, yung Legazpi Hub, ha? Diyan nakasaray sa mga ACM natin na Barangay Cruzada. Kasabay dyan sa mga election materials para po sa probinsya kan Sorsogon. Okay, so yan ang mga development latest mga tugang para po sa preparation ng COMELEC manungod po sa papaabot na eleksyon sa May 12, 2025. 19 days bago po mag-eleksyon. Diba? Alright, mga kapatid, isang lamang 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Sa Uno Plus, kalidad na maaas sa imo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Anong nangyari? Tagaro nagsarabayan. Ano lang ha? Ano lang po, tagaro. Anong nangyari duman ta? Nagsarabayan ha? Oo. Ay, ini. Iba man. Oh, yan. Ito, nakuha ko na. Anong nangyari sa iyo ta? Bigla kang ruminabas dyan sa lugar na yan. Alright, mga tugang, diretso na kita sa mga istorya ngunyan po na pagkagaw. Sabi ko subago, binuksan na po ngunyan pong Miyerkules kang Commission Elections yun po na Precinct Finder. No? Magduman lang ka mo sa https://precinctfinder.comelec.gov.ph. Yan po ano. https://precinctfinder.comelec.gov.ph. Puro po yan small letters, no? Lowercase, di ba? So, pikapeling po dyan, mga tugang, sa online precinct finder kang Comelec. So, status kan butante. Kung aktibo o bako aktibo. Ayan. Kasi bago nga, tinisting ko, tutabi na, hindi ko active ako. Saka nakabugtak duman so anong voting center, anong eskwelahan, pagkatapos mga tugang ang ang presinto na kinabibilangan mo, diba? Sa iyong kamaduman. So, simple man sana, kain mo sa pangalan mo, first name, middle name, pagkatapos yung surname. Kung may junior ka o may suffix, kakag mo duman. Pagkatapos birthday, and then province, kung saan kang province at saka munisipyo. And after that, pindutin mo sa search, mga tugang yun. Walang isang minuto na mahiling mo na kung complete information ka sa imo pong status, kabugtado mo kung active ka. Dakulang tabang po yan, para dahil ako magparasuksuan duman sa mga lista, baga na nakapaskil sa pinto. At least araw mo na kung saan ka maduman,
And ito na siya tatara mo man. And ilagay mo na lang duman sa listahan kung ano sa numero mo doon. Ay, madali. Yeah? Okay, so yan po tabi, para sa mga kababayan. At least, ara mo, na dahil masasayang sa pagduman mo, ta-active ka, pwede kang bumoto. Kasi pag inactive, hindi ka makakaboto. Yeah? So yan po tabi, mga kabarangay ta, para duman sa mga kababayan. Papa Mar, tama ba na Saturday ang libing ni Pope Francis? Yes po tabi, as per schedule na pinalos kang Vatican kagabi. And ginibuantan mo ang bareta kasi bagong aga, di ba? Dangog po nindo, na sa Sabado, April 26, ang sabi 10 o'clock a.m. Day lang malinaw duman kung 10 o'clock a.m. duman o 10 o'clock a.m. sa oras sa Pilipinas. Yan ang nakabangan tayo, no? Pero baka oras yan duman. Okay? Ngani po na yan, dakol na mga maduruman. Ang nakuha kong information bago ko nagbalik digdi, mga tugang si Presidente Bongbong Marcos at si First Lady Lisa Araneta magkipaglubong na po kay Pope Francis. Yan po sa mga abiso. Katos bago nabanggitan na sa mga bareta, mga tugang kung si Risa Ipan Maduruman, nabanggit duman bagang enot si US President Donald Trump. Yeah? Tapos yung presidente kang kang France, and then si Prince Charles i-representar nga sa iyang aki. Okay, so yun po yan ang mga dagdag na mga impormasyon. Sabi ni Sir King, ni Partner King, good morning partner, ano ba ang hito na emperador? Di si Emperador Hirohito kan Japan. Ang saya-saya. Ayos yan, ha? Pag taga-ulo-ulo kita, maling out ko niyan po, tabi, mga tugang. Digdi po sa tayong pampalibot, talagang malanggaw, okay? And, bang po sa mga kabarangay na to, mga tugang, talagang padagos na ang mga pag-ano yan, asikaso man kan sa tuya pong mga kabarangay. Okay. Alright. Duman sa mga kababayan ta, may mga biglang mga pagpapalso ka mga kuryente, kang ilaw, no? And sa aga, din sa gabi na schedule power service interruption, base po yan sa pigpaluwas mga tugang na kunyan na abiso kan Albay Electric Cooperative, di nga kabarangay ta, mga tugang, padagos ang mga paglilibot, mga tugang, kang mga kababayan tang mga kandidato. O di diyan po mga tugang sa 3rd District, yan padagos man ang paglibot, mga tugang kayo ni Congressman Didi Cabredo. And diyan po sa Bunbun, sa Libon, maugmang pigresibisyon duman, mga tugang, kang team makabagay kong Libon, garuhan mayor duman si Magsayson. Di dyan po sa Bunbun kaya, dakol na natabangan. Primero, yung mga benepisyado kang Sustainable Livelihood Program para sa mga women planters. Hali sa pagtanong, naging mga negosyante sinda sa pagkakaguling poultry supply business. Yung naging entrepreneur na Tapos may covered court, flood control projects, widening improvement of bridge, widening improvement of roads. Kadakol na proyekto po, mga tugang Kong Didi dyan sa 3rd District. Kaya, dahil man na nasisiro, kumbaga gigrupuhan man pag na pa-share mga tugang sa mga barangay, lalong-lalo na so ito po mga natawan ng pagkakataon na maging mga instant negosyante sinda after na magtaranong-tanong muna. Kaya ito pigurulukan sinda na nagtataranong. Pati sa kamote pigurulukan kayo pero ngunyan na ilang po nindo nakakapag-sustenir, di ba? Okay, so duman sa mga kababayan ta, mga tugang padagos lang kita sa tuya po ng mga pagbabantay pa kan sa tuya pong palibot, most especially ini po na mga kunyan ining padagos na pag-init po kang sa tuya pong palibot, mainiton, no? Kaya duman sa mga kabarangay ta, pag palikay po kamo, tabi, kang pag-asa, always hydrate yourself, mag-hydrate permi, iwasan na yung heat stroke,
Tangani pong day problema. So, as of 10 o'clock kasubago, base man sa record kang CDRRMO, nasa 39 degrees Celsius mga tugang. Diyan po sa ng station sa Barangay Sete Banyo. Ayan, po tabi. Adi, para doon sa mga kababayan ta. Yan ang sitwasyon kan heat index tarigdi mga tugang sa Legazpi. And digdi po mga tugang sa ano yan, sa Pag-asa, as of 11 o'clock in the morning, and Albay, dyan po sa BU Ginubatan, 39 degrees Celsius. Albay, BIA, Daraga, sa Bicol International Airport, 38 degrees. Sa Legazpi City, yun, 40. Ha? Legazpi City, Albay, station, 40 ang na-reading po ninda duman mga tugang sa Sendapong area. Okay? So, digdi sa Bicol, ang may pinakalangkaw is ini pong Catanduanes, Virac. Nasa 41 degrees Celsius. Kaya, abiso po kang Pag-asa na ngunyan po na tag-init, mga tugang, dalas-dalasan yung pag-inom ng tubig. Yan. Permi mag-inom sa ng tubig. May balon sa na permi. Tapos iwasan ang pag-inom ng kape, tsaa o soft drinks sa tanghali, asin sa hapon. And then iwasan man yung physical activities sa pagudto, buda pagkahapon, magsulog ng light colored ng mga bado. Asin magtinir sarong, kung dahil mo po kinakaipuan na magluwas, kung maluwas man, magbalon po ng pandepensa, magpayong, magsulog ng pangdepensa sa kulit. Pagkatapos mga tugang sa direktang saldangan aldaw pwede magkalo. Di ba? Bugtak ning dimanggas na dimanggas na bado tangani pong day masunog yan pong lawas. Di ba? Iso kang Pag-asa di kung nasa 33 to 41 degrees Celsius, yan po ang peligro, ang epekto po sa lawas, pwedeng heat cramps and heat exhaustion are possible, and continuing activity could lead to heat stroke. Yan po tabi. Kaya maglikay, pag-arugan, magtaga saray-saray muna kita sa tuya po ng mga highball, di ba? Para maging kunyan kita, maging ligtas kita. Ngani po na maging ariglado man sa tuya pong palibot. Okay, so talagang kunyan palan, talaga pala na matindian biyahe pagali po sa Manila. May mga lugar talaga na diyan pa sana sa Saragay, mga to nga iguana kamong masagumok diyan na talagang haralawig man na kalbaryo. Tapos pagabot digdi naman sa Morera, sa Ginubatan, iyo pa, no? So kapag babiyahe, magbalon mga tugang ning kunyan, magbalon ning halabang pasensya. Pagkatapos halaba man mga tugang na kunyan na paruros sa day pag-init kampayo, tangani po na day kita magkaigwa ning problema, hindi magkairanitan dyan po mga tugang sa kunyan sa indong pagbabiyahe. Yan, magbigayan. Tangani po na ariglado sa nagita pirmi. Diba? Ayan po, ang mga dugan na ito mga impormasyones, mantang padagos man ang mga kapulisan sa pagbantay sa mga tinampo. Kaya ito po na mga kabarangay na sabi nga ni kaya ni nagbabiyahe dyan po sa mga tinampo. Siguro ho na ang sa tuyang mga bihikulo, kumpleto ning requisitos. Primero may rehistro, pirming daradara ang ORCR na updated, no? Tapos kitang mga driver dapat may lisensya, tapos may proper gear kang pagmaneho, di ba? May daradara kang helmet dapat, na yung helmet nasa payo bako sa siko. Kapag na-descuido ka, susiko mo, daing damage sa payo mo, runot, o kaya wasak, di ba? Kaya, bugtakaning, day pagtipidan, sa diri sa pagbakal ki helmet. Look for the best kind of helmet na pwedeng dumipensa sa buhay mo.
Dahil mo pang hinayangan na magbakal ka ng barato, ay meaning mahal, na helmet as compared to your cellphone na paing gusto ka mahal. Ha? Sabi ko porteran mo payo. Sabi ka mga health expert, saro lang ang buhay, saro lang ang payo. Saro lang ngayang utak. Ha?